Magandang umaga, Kara, at magandang umaga sa inyo. Martes na po, unang araw ng Marso. Ito po ang isa na namang edisyon ng News to Go. Mga balita para sa mga on the go at magbibigay sa inyo ng boses online at on air. Good morning, Howie! At magandang umaga rin po sa inyong lahat. Salamat po sa pagtutok ninyo sa amin kahapon. Samahan niyo po kaming muli ngayon, isang oras na punong-puno ng balita at impormasyon ang ihahatid namin sa inyo. Dahil kailangan, oras-oras, alam nyo. U.S. Secretary of State Hillary Clinton nanawagan na bumaba na sa pwesto si Libyan leader Muammar Gaddafi. Tensyon sa Libya sa pagitan ng pro at anti-Gaddafi forces lalong tumitindi. Pagdinig ng impeachment complaint laban kay Ombudsman Mercedes Gutierrez, gugulong na muli ngayong araw. Unang araw ng Fire Prevention Month, isang bahay sa Quezon City, nasunog. Hollywood A-listers nagdiwang matapos ang 83rd Academy Awards. Bad news sa mga motorista. Tumaas na naman ang presyo ng petrolyo. Piso kada litro sa diesel at kerosene at piso at 25 sentimo kada litro sa gasoline ang ipinatupad na oil price hike ng Phoenix Petroleum, Shell at Chevron. Epektibo ito kaninang alas 6 ng umaga. 2 piso kada litro naman sa gasoline at diesel ang dagdag presyo ng Eastern Petroleum. At kung patuloy naman ang paggulo ng presyo ng petrolyo, ang mga sasakyan naman sa EDSA Kamuning, bumper to bumper na. Ang lane pakubaw, yan po yung mga sasakyan sa kanan ng inyong screen, slow moving. Habang ang lane naman sa kaliwa na pa Quezon City, mabilis ang biyahe. Nakansela ang chartered flight ng isang batch ng mga OFW mula Libya. Pero ang ilan sa ating kababayan, tuloy pa rin ang paghihintay sa airport. 4 na iba pang batch kasi ng OFW mula Libya ang inaasahang darating ngayong araw. Mula sa NAIA, may news to go si Julius Segovia live. Julius? Yes, Howie, hindi nga natuloy ang biyahe ng chartered flight na milulan sana sa 180 OFWs galing Libya. Alas 6:20 ng umaga dapat lalapag sa NAIA Terminal 1 ang Midwest Airlines na kinomisyon ng gobyerno para ihatid pabalik ng Pilipinas ang may 180 OFW galing Libya. Pero naantala ng isa pang araw ang biyahe. Wala pang ibinibigay na dahilan ng mga otoridad sa pagkaantala ng biyahe. Kasama ang unico ihong si Miguel. Nagbaka sakali si Reynelda Luca na uuwi ngayong araw ang mister niyang si Rolando. February 23 pa raw sila huling nagkausap ng asawa at mula noon nawala na sila ng komunikasyon. Kaya nagbabaka sakali silang pumunta sa airport matapos mabalita ang may uuwi ngayong araw. Yung kasamahan nila nakasakay na nga pa Egypt na, ngayon sila daw yata ang susunod. Ay 23 pa yun eh, hanggang ngayon wala pa sila. Nagbaba sakali lang naman ako na baka makasakay din siya ngayon dahil 23 pa siya eh. Pero kahit panahon siya may ang biyahe ng chartered flight, maghihintay pa rin daw sila sa paliparan. Tuloy-tuloy pa rin kasi ang pagpapauwi sa mga Pinoy workers sa Libya sakay ng commercial flights. 4 na batch uli ng OFWs ang inaasahang darating ngayong araw. Ngayong alas 10:25 ng umaga, 35 OFWs ang darating sakay ng Gulf Air 154. Susundan ito ng isa pang batch pasado alas 2 mamayang hapon. 37 OFWs naman ang sakay ng isa pang commercial flight mamayang 3:35 ng hapon. At hanggang gabi may mga uuwi pa rin daw Pinoy workers mula sa Libya. Yan muna ang pinakahuling balita mula sa NAIA. Julius Segovia on the go. Gaddafi must go. Yan ang opinion ni U.S. Secretary of State Hillary Clinton sa patuloy na pagkaguluhan sa Libya. Sa kanyang pagsasalita sa UN Human Rights Council sa Geneva, Switzerland, nanawagan ito na bumaba na sa pwesto si Libyan leader Muammar Gaddafi. Dapat din daw itong managot sa kanyang mga kalupitan, lalo na sa paggamit ng mercenaries para pigilan ang mga protesta. Lalo pang tumitindi ang gulo sa bansa. Sa isang amateur video nga, kitang-kita ang banggaan umano ng pro at anti-Gaddafi forces. Walang tigil pa nga ang palitan nila ng puto. Sentro naman ng atensyon sa Ukraine ang isang babaeng naging nurse at malapit na kaibigan daw ni Muammar Gaddafi. Sa pagbabalik nito sa Ukraine, walang tigil itong binantaya ng media na pumwesto pa sa labas ng bahay nito. Pero umiwas ito sa reporters. Na makabalik pa nga ito sa kanilang bahay, hinarap nito ang media para sabihin na nagsasayang lang sila ng oras. Wala raw siyang balak magsalita. 9 na taon daw itong nagsilbi bilang nurse at confidant ni Gaddafi.
as of February 28, mahigit 1,000 Pilipino na ang nakaalis ng Libya. Mahigit 500 naman ang inilikas na sa Tunisia noong Linggo pa lamang. Mahigit 300 naman ang nakarating na sa Metro Manila. Samantala, ipagpapatuloy na ngayong araw ang pagdinig ng House Committee on Justice sa impeachment case laban kay Ombudsman Merceditas Gutierrez. Mula sa Batasang Pambansa, may news to go si Ivan Mayrina live. Ivan, ano ang update dyan? Yes, Maris, ngayong umaga nga, ngayong oras na ito, ngayong alas 7 ng umaga, ay nakatakdang ipagpatuloy ng House Committee on Justice ang pagdinig ng impeachment complaint laban kay Ombudsman Merceditas Gutierrez. Magugunitang nitong Setyembre pa na i-refer sa Justice Committee ang dalawang impeachment complaint laban kay Gutierrez. Pero nang pasasagutin na siya, ay dumulog siya sa Korte Suprema na naglabas naman ng status quo anti-order na pumigil sa paggulong ng impeachment laban sa kanya. Kamakailan naman ay binawi ito ng Korte at kinilala ang kapangyarihan ng komite na dinggin ang reklamo. Naninindigan ng Justice Committee karan na wala ng legal obstacle, wala ng hadlang para ipagpatuloy pa nila ang kanilang pagdinig sa impeachment laban kay Ombudsman Gutierrez. Pero kahapon, nag-file ng motion for reconsideration itong si Ombudsman Gutierrez sa Korte Suprema at hindi rin siya nagsumite ng kanyang reply dito sa komite. At sa araw ng umaging ito, ay magbobotohan na para sa sufficiency of the grounds of impeachment. Ano ba itong mga grounds na ito, Kara? Ang sinasabi ng mga complainant na ang grupong akbayan at gayon din ang bayan muna ay culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust ang dalawang basehan ng kanilang impeachment. Ito ay bunsod umano ng kakulangan ng aksyon ni Ombudsman Gutierrez sa malalaking kaso ng katiwalian tulad ng Mega Pacific Deal, ang NBN-ZTE Deal, ang Fertilizer Fund Scam, ang kaso ng mga Euro Generals at iba pang mga katiwalian na nangyari noong mga panahon ni dating Pangulong Gloria Arroyo. At inaasahan din, Kara, na may magtatangka sa ilang mga kongresista na isama bilang grounds ng impeachment ang anomalya umanong plea bargain na pinasok ng Ombudsman at ni General Carlos Garcia. At bukas, Kara, ay inaasahan magsisimula ang clarificatory hearings ukol sa mga reklamong ito. At sa March 7, nakatakda namang paharapin si Ombudsman Gutierrez sa komite para sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya. So ngayon, Kara, ay inaantay pa ang ilang miyembro ng komite at ilang resource persons bago makapagsimula ang impeachment proceedings. At yan ang latest, Kara, mula dito sa Batasang Pambansa. Balik sa iyo. Maraming salamat, Ivan Mayrina. Bago makarating sa Senado ang impeachment complaint laban kay Ombudsman Merceditas Gutierrez para sa isang full-blown impeachment trial, kailangan munang makakuha ng two-thirds vote ng lahat ng mga miyembro ng Kamara. Base sa datos na nakalap ng GMA News Research, may 260 members ang Kamara sa ngayon. Kaya kinakailangan ng mahigit 170 votes para ma-impeach si Gutierrez. Pero bukod sa pagiging numbers game, malaki rin ang papel ng nakaupong speaker. Gaya ng naging papel ng nuoy speaker na si Manuel Villar laban sa Pangulo noong si Joseph Estrada. Nang sabihin naman ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment complaint laban kay dating Chief Justice Hilario Davide kahit na nakakuha ito ng two-thirds vote sa Kamara, sinabi ni nuoy speaker Jose de Venecia na susundin nila ang desisyon. Kaya naman binabantayan din ang magiging posisyon ni Speaker Sonny Belmonte sa impeachment complaint laban kay Ombudsman Merceditas Gutierrez. Unang araw po ng Marso, simula na rin ang Fire Prevention Month. Pero hindi pa nakakalipas ang isang oras na sunog na po ang isang bahay sa K9 Street sa Camyas, Quezon City. Dahil gawa ito sa kahoy, saglit lang ay natupok na ito ng apoy. Mabuti na lang ay nailigtas agad ng 82-year-old na lolang si Bernarda Mendoza ang kanyang kasambahay na si Jenny Madriaga. Ayon kay Jenny, hindi na niya naisip na magligtas pa ng gamit dahil ang una niyang naisip, iligtas ang lola. Inaalam pa rin ang sanhi ng naturang sunog. Kakaiba naman ang naging trip ng isang driver sa Brazil. Uminit kasi ang ulo nito sa bigat ng trapiko. Biruin mo ba naman, sinagasaan na lang nito ang mga nagpoprotestang siklista.
Aabot sa 20 tao ang tinamaan nito. Siyam na cyclist naman ang sugatan sa insidente. Ayon sa mga saksi, nagmamadali raw ang driver. Ang problema, mabigat ang trapiko kaya dahil nagsasagawa ng anti-car protest ang mga siklista. Nahaharap sa kasong attempted murder ang driver ng kotse. Star-studded ang hinost na Oscar after party for a cause ng singer na si Elton John at ng kanyang partner na si David Furnish. Dagsa sa party venue sa West Hollywood ang ilang celebrities tulad ni na Heidi Klum, Kim Kardashian, Sharon Stone, Anne H., Steven Tyler at Claire Danes. Naroon din ang ilang young stars tulad ni na Vanessa Hudgens, Liam Hemsworth at Chase Crawford. Ang proceeds ng naturang party ay mapupunta sa Elton John AIDS Foundation na tumutulong sa research tungkol sa sakit na AIDS. Nakijoin din po si Lindsay Lohan sa isang Oscar after party sa LA. Dumalo ang aktres kasamang kanyang kapatid sa party ng Oscar host na si James Franco. Sa pag-alis ni Lindsay, pinagkaguluhan siya ng mga paparazzi. Ongoing pa rin ngayon ang kaso niya kaugnay sa pagnanakaw umano ng isang mamahaling kwintas mula sa isang jewelry store. Kara, hindi biro ang pinagdaraanan ng ating mga kababayan sa ibang bansa na hanggang ngayon ay naiipit sa gulo sa Libya. At hawi, minsan pa nga ang problema ay hindi kaagad na ililikas ang iba sa kanila pabalik dito sa Pilipinas. Kaya naman, hiningi natin ang opinion ng ating Twitter followers at Facebook fans. Sa tingin kaya nila, sapat na nga ba ang ginagawa ng gobyerno para mailigtas mula sa panganib ang ating mga OFW? Alamin ang kanilang mga sagot maya-maya lamang. Susunod, tunghayan ang spacewalk ng mga NASA sa astronaut. Turon recipe na walang saging, abangan sa Eat and Run. At sa Fit to Go, alamin ang Bollywood dance moves na siguradong pagpapawisan kayo. Makakasama rin po natin si former Akbayan Representative Risa Hontiveros Barakel, isa sa mga kritiko ni Ombudsman Merceditas Gutierrez. Pag-uusapan natin ang impeachment complaint laban sa Ombudsman. Yan at iba pang balita at impormasyon sa pagbabalik ng News to Go.